Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Batas sa pagtapyas, pagsuspinde ng fuel excise tax, aprobado na ni PBBM. 130 LGU sa Central Luzon, sakop na ng cash relief assistance bunsod ng krisis sa langis. Pagpapatupad ng fuel tax suspension, babantayan ni Senator Aquino. MSMEs, manggagawa transport sector, prioridad. Biggest data center ng Converge sa Pampanga, handang suportahan ang digital future ng Pilipinas. At Laos Auto Group at Omoda and JQ Partnership, maghahatid ng modern at eco-friendly driving experience. Pirmado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang batas para sa pagbawas at suspensyon ng excise tax. Inaasahang makakatulong ito upang maibsan ang pasanin na hatid ang sunod-sunod na malakihang oil price hikes. Narito ang report. Pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 12316 na nagbibigay ng kapangyarihan sa ehekutibo na pansamantalang magbawas o magsuspinde ng excise tax sa mga produktong petrolyo. Ang bagong batas na pinagsamang bersyon ng Senate Bill No. 1823 at House Bill No. 8220 ay agad na magkakabisa matapos mailathala. Sa ilalim ng RA 12316, may authority ang Pangulo na ayusin ang excise tax sa langis kapag umabot o lumampas sa $80 kada bariles ang average sa presyo ng Dubai crude oil sa loob ng isang buwan. Isasagawa ito sa koordinasyon ng Department of Energy o DOE at batay sa rekomendasyon ng Development Budget Coordination Committee o DBCC. Sa klawn ng batas ang ganap na suspensyon o bahagyang pagbabawas ang buwis sa piling petroleum products at mananatiling epektibo ang kapangyarihang ito hanggang December 31, 2028. Layo rin itong tugunan ng epekto ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado dulot ng tensyon sa Middle East. Mapapagaan din ito ang gastusin ng mamamayan, lalo na sa transport sector at mga pamilyang apektado ng sunod-sunod na oil price hike. Bilang bahagi ng transparency measures, inaatasan ng mga oil company na magsumite ng monthly reports sa kanilang cost components sa DOE na siya namang ipapasa sa Kongreso at DBCC. Inatasan din ng Bureau of Internal Revenue at Bureau of Customs sa magbigay ng monthly data para sa tamang pagkukwenta ng value-added tax. Nakasaad din sa batas na kinakailangang magsumite ang Pangulo ng ulat sa Kongreso na naglalaman ng batayan ng desisyon sa pagbawas o pagsuspinde ng buwis. Kailangan din niyang iulat ang inaasahang mawawalang kita ng gobyerno, benepisyong panlipunan at posibleng epekto nito sa inflation at kabuuang ekonomiya. Nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos na pag-aaralan pa ng pamahalaan kung kailan ang pinakaangkop na panahon para gamitin ang naturang kapangyarihan alinsunod sa mga kondisyong nakasad sa batas. Bukod sa pagsirit ng presyo ng krudo sa world market, ginawa rin ng hakbang kasunod ang deklarasyon ng National Energy Emergency. Inaasahang magsisilbi ang bagong batas bilang mahalagang mekanismo upang mapatatag ang presyo at mabawasan ang epekto sa mga negosyo at mamimili. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Pinaigting ng DSWD Field Office 3 ang implementasyon ng cash relief assistance. Makaraang pinarami pa ang mga LGU na sakop ng programa para sa mga tricycle drivers sa rehiyon na matinding naapektuhan ng krisis sa langis. Alamin ang detalye sa report na ito. Mas pinalawak pa ng pamahalaan ang Cash Relief Assistance o CRA sa Central Luzon matapos umabot sa 130 local government units ang katuwang ng Department of Social Welfare and Development Field Office 3 sa implementasyon ng programa. Ibinahagi ito sa follow-up meeting ng tanggapan kasama ang mga kinatawan ng 7 lalawigan sa rehiyon. Tinalakay nila sa pulong ang maayos na koordinasyon at pinakabagong detalye hinggil sa pamamahagi ng tulong pinansyal. Mula sa naon ng 32 cities and metropolitan municipalities, nadagdagan ang bilang ng mga benepisyaryo, lalo na ang mga tricycle at mga PUV driver na labis na naapektuhan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis.
Ayon sa kagawaran, inaasahang magsisimulang first batch ng distribution sa Abril kung saan makakatanggap ng tig 5,000 pesos ang mga lehitimong miyembro ng Tricycle Operators and Drivers Association. Binigyang din ni DSWD FO3 Regional Director Venus Rebuldela ang mahalagang papel ng mga LGU sa pagbibigay ng tamang datos sa mga benepisyaryo upang maiwasan ang aberya sa payout. Pinasimple na rin ang requirements. Sapat nang magpakita ng driver's license at magsumite ng kopya nito para ma-avail ang ayuda. Sa pagpapalawak ng sakop ng CRA, inaasahang mas maraming tsoper sa gitnang Luzon ang makakatanggap ng agarang tulong pinansyal bilang bahagi ng mas inklusibo at episyenteng paghahatid ng serbisyong panlipunan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Bantay sarado ng DOH ang tensyon sa gitnang silangan bunsod ng posibleng epekto nito sa presyuhan ng gamot at iba pang serbisyong medikal sa bansa. Narito ang report. May warning ang Department of Health na posible ring maapektuhan ng tumitinding tensyon sa Middle East ang presyo ng mga gamot at gastos sa pagpapagamot sa Pilipinas. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, mahigpit na minomonitor ng pamahalaan ang sitwasyon dahil maaaring maantala ang pagdating ng mga imported medicines at medical supplies na posibleng magdulot ng kakulangan ng supply kung lalala ang krisis. Ipinaliwanag ng DOH na kapag nagkaroon ng disruption sa international deliveries, maaaring tumaas ang presyo ng gamot at hospitalization na direktang makakaapekto sa mga pasyente at ordinaryong mamamayan. Kaugnay niyan, sinimulan na raw ng ahensya ang emergency planning, kabilang ang inventory check ng mga gamot at mahalagang medical supplies para matiyak na may sapat na reserba sakaling magkaaberya sa supply chain. Samantala, nilinaw naman ng DOH na sa kasalukuyan, wala pang kakulangan sa gamot dito sa bansa. Pero giit nila, mahalaga ang maagap na paghahanda para maiwasan ng mas malaking problema sa hinaharap. Patuloy raw nilang binabantayan ang global developments upang maprotektahan ang akses ng publiko sa mas abot kayang health services. Kasama si Raymond Tasoy, Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Tiniyak ni Senator Bam Aquino na mababantayan ang fuel tax suspension para maramdaman ng publiko ang benepisyo nito. Alamin ang detalye sa report na ito. Nananawagan si Senator Bam Aquino na maging transparent at mapagmatsyag sa mga kumpanya ng langis kasabay ng patuloy na pagtaas sa presyo ng krudo. Hangad daw niyang matiyak na direktang makikinabang ang mga Pilipino sa Senate Bill No. 1982 na naglalayong pansamantalang suspendihin o bawasan ng fuel excise tax. Binigyang diin ni Aquino na ang tagumpay na ito sa kapulungan ng Kongreso ay dapat magresulta sa mas mababang presyo ng petrolyo oras na malagdaan ito bilang batas. Unang-una napasa na sa Senado yung suspension ng excise tax. So kailangan mapatupad ito, makita ng taong bayan na bababa yung presyo ng diesel at gasolina sa mga gasoline stations. Tulong po ito sa mga motorista, tulong po ito sa napakaraming Pilipino dahil alam mo natin habang tumataas ang presyo ng diesel at gasolina, posible pong tataas din yung presyo ng bilihin. Kaya itong suspension ng excise tax, mahalaga po talaga na mapatupad na. Prioridad umano ng mambabatas ang kalagayan ng mga micro, small and medium enterprises o MSMEs at ang transport sector na nagbibigay ng pinakamalaking bilang ng trabaho sa bansa. Binanggit din niya na ang krisis sa Middle East ay maaaring magdulot ng pagsasara ng maliliit na negosyo kung walang tulong mula sa gobyerno. Kailangan ho ng tulong sa ating transport workers, kailangan po ng tulong sa mga maliliit na negosyo dahil karamihan po ng Pilipino dito po nagtatrabaho. Huwag natin payagang magsara yung mga micro, small, and medium enterprise natin sa dinami-daming ayuda na atin pong napondohan for 2026. Ngayon po yung panahon na i-ready na po yan, handa na po yan para masigurado natin na walang negosyong magsasara.
Bagamat ibang hamon umano ang dala ng sigalot sa gitnang silangan kumpara sa naranasang pandemya, iginiit na Aquino na iisa pa rin ang layunin. Panatilihing bukas ang ekonomiya, mga paaralan at mga negosyo sa pamamagitan ng maagap na pamamahala. No? Iba po ito sa pandemya, no? Iba po yung nangyayari ngayon sa nangyari noon sa pandemya. Pero yung mahalaga, panatiliin po natin bukas ang mga negosyo, bukas ang mga eskwelahan, at handa, responsive and effective ang gobyerno pagdating sa tulong na hinahanap ng taong bayan. Opisyal nang inaprubahan ng Kamara ang Senate Bill No. 1982 bilang susog o pang-amyenda sa House Bill No. 8418. Dahil dito, diretso na itong ipapadala sa Malacanang para sa pirma ng Pangulo at hindi na kailangan ng Bicameral Conference Committee. Sa ilalim ng SB 1982, may kapangyarihan ng presidente na suspendihin o bawasan ng excise tax kapag ang average na presyo ng Dubai crude ay umabot o lumampas sa $80 kada bariles sa loob ng isang buwan. Inaasahang bababa ng 10 pesos kada litro ang diesel at 7 pesos naman sa kada litro ng gasolina. Ang batas na ito ay pansamantala lamang para matiyak ang katatagan ng pondo at ekonomiya ng bansa. Kaugnay niyan, nangako si Aquino na gagamitin ng Senado ang oversight powers nito upang bantayan ang mga kumpanya ng langis. I was against the excise tax nung una itong pinasok sa Senado in my first term because of the train law. At itong pag-suspend nito, we're hoping na magamit ito ng Presidente para makatulong sa mga motorista natin. Mahalaga rin na mabantayan natin yung mga oil companies. Yes. Kasi kahit tanggalin yung excise tax, kailangan masiguro natin na magre-reflect ito sa mga presyo sa gasolinahan. Angelica Cara, CLTV 36 News. Iginiit ni Senator Kiko Pangilinan ang kahalagahan ng pagsasaka para sa national development. Kailangan raw na mabigyan ng suporta ang mga magubukid para mapalakas ang ani at kanilang pamumuhay. Alamin ang detalye sa report na ito. Dumalo si Senator Kiko Pangilinan sa pagdiriwang ng 140th anniversary ng Pampanga State Agricultural University sa bayan ng Magalang nitong Huwebes, March 19, kung saan nagsilbi siya bilang guest of honor. Sa kanyang mensahe, binigyan diin ni Pangilinan ng mahalagang papel ng mga magsasaka sa pagsusulong ng pambansang kaunlaran. Bilang chairperson ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform, iginiit niya ang pagpapalakas sa sektor sa pamamagitan ng mas maayos na extension services at suporta sa mga kooperatiba ng mga magsasaka at mangingisda. Ibinahagi rin ng senador ang 2 panukalang batas na kanyang inihain na layong ibalik sa pamahalaan ang Agricultural and Fisheries Extension Service at muling itatag ang Bureau of Agri-Fisheries Cooperatives sa ilalim ng Department of Agriculture. Samantala, sa usapin ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis bunsod ng sigalot sa Middle East, sinabi ng senador ang kailangang bigyang prioridad ng pamahalaan. Excise tax suspension, tapos itong mga cash assistance na dapat papilisin, fuel subsidy, may mga budget yan, dapat lang mabilis kumilos ang gobyerno. Well, we have to monitor at hanapan ng paraan. May mga proposal na magdagdag, so pag-aaralan natin. Right now, based sa estimates kasi, hindi naman na-factor in itong problema ng sigalot sa Middle East. So kailangan we revisit it and kung kinakailangan mag-adjust sa budgetary support, we'll do it. Sa ngayon, ramdam pa rin ng mga tsuper ang mataas na presyo ng krudo na nag-uudyok ng tigil pasada sa ilang transport groups. Muli namang iginiit ng Malacanang na sapat ang supply ng langis sa bansa hanggang unang linggo ng Mayo, batay sa datos ng Department of Energy, habang inaasahan ng pagdating ng panibagong fuel shipments. Kasama si Raymond Asoy, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Nagsama-sama ang mga eksperto sa bansa at Central Luzon, hindi lang para magbahagi ng kaalaman, kundi para magbigay ng tamang gabay sa pangangalaga ng puso. Bawat pasyente ng heart failure ay may sariling laban at kwento ng pag-asa. Sa Angeles City, Pampanga, sinikap ng mga eksperto at healthcare workers na bigyan sila ng gabay, tamang pangangalaga at kaalaman. Nakiisa ang medical practitioners
nursing students, at mga kinatawan mula sa Department of Health, training institutions at rural health units sa Central Luzon, sa PHA Heart Failure Caravan, an educational tour, na ginanap sa Best Western Plus Metro Clark nitong Biyernes, March 20. Inorganisa ito ng Philippine Heart Association o PHA, Council on Heart Failure, katuwang ang National Heart Failure Network at PHA Central Luzon Chapter. Layunin ng aktibidad, napalakasin ang kaalaman at kakayahan ng healthcare providers sa pagtukoy, paggamot, at pangangalaga sa mga pasyenteng may heart failure. Isang kondisyon na nakakaapekto hindi lang sa mga Pinoy, kundi maging sa mga individual sa iba't ibang panig ng mundo. Sa panayam ng CLTV 36 News, binigyan diin ni Dr. Orlando Bugarin ang pangangailangang palawakin ang kaalaman ng healthcare providers upang mas epektibong matulungan ang mga pasyente. Marami kasi sa mga kababayan natin, no? Alam natin na may sakit sa puso at ang kinahihinatnan po nito yung tinatawag nating heart failure. No, nag-heart failure sila. So ito yung mga pasyente natin karaniwang nagpupunta sa clinic dahil hinihingal, madaling mapagod, no, nagkakaroon ng mga sinasabi nating simptomas ng heart failure. So ito po ay nabuo dahil sa mga pasyenteng ito na gusto natin makapagbigay ng tulong or maiparating sa ating mga kasamahang doktor kung paano sila matulungan o mabigyan ng mga karampatang gamot para maibsan ang kanilang mga nararamdaman. Binigyang diin din ng PHA na mahalaga ang pagkakaroon ng dedicated heart failure clinic sa bawat rehiyon para mas maayos na mabantayan at magabayan ang mga pasyente. So hindi alam na minsan sa buong Pilipinas na kahit may ECG, may echo lang, may lab tests na gano'n, pwede ka nang gumawa ng heart failure clinic. Doon sa heart failure clinic, which we are trying to empower the different regions in the country to build heart failure clinics, doon talaga nafa-follow up ang pasyente. So the patient doesn't feel alone. Hindi nila ma-feel na heart failure patient na ako, wala na ako, dead na ako. Hindi, gusto natin ipaalam na aside from the fact na pwede nating i-prevent, pag may heart failure na pwede ka talagang ibalik to a healthier life, good quality of life, para bumalik ka sa work. You become pwede kang bumalik sa trabaho mo. Samantala, nagbigay naman ng payo sa proper diet and nutrition si Dr. Jerome D. Ray Matias bilang bahagi ng pag-iwas at pagkontrol sa mga sakit sa puso. Ang diet naman na mabuti sa puso, hindi siya restrictive. Na we can still eat meat, wala namang problema. Pero what we usually advise patients, especially with heart disease, hypertension, is number 1, yung mga meat, pero yung mga taba-taba, chicharon, di ba sa atin sa Bulacan, no? Dito rin, sisig, no? So yung mga high in cholesterol na ganon, especially yung mga saturated fatty acids, no? Lilimit natin yon. Hindi naman bawal, pero we limit, no? We eat on moderation, no? Yun yung general diet na we usually advise in patients. That's good for the heart. Pinuri rin niya ang lumalaking interes ng mga Kapampangan sa pag-eehersisyo. Anya, ang 150 minutes ng moderate intensity exercise kada linggo ay nakatutulong sa malusog na puso. Sa Central Luzon is we should all live a healthy diet, not only diet but also lifestyle. Mababa tayo dun sa advice ng Philippine Heart Association, which is 150 minutes of exercise, of moderate intensity exercise in a week. No? So yung mga zumba na yan, di ba? Maganda yan. No? And right now, I am seeing more and more people into running. Lalo dito sa Clark, no? Ang sarap tumakbo. And that's a nice move already. No? Nakikita na ng mga tao dito sa atin sa Central Luzon on how important this lifestyle today, tomorrow, and in the future, no, in taking care of their heart. Sa pag-iikot ng PHA sa Pilipinas, umaasa ang kanilang organisasyon na mas marami pang healthcare workers at komunidad ang maabot upang mas mapalakas ang edukasyong pangkalusugan sa puso dito sa bansa. Kasama si Riniela Tugay, Arlen Salonga, CLTV 36 News.
Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Mas pinalalakas pa ang internet at digital services sa bansa sa pagbubukas ng pinakamalaking data center ng fiber internet provider na Converge sa Angeles City para suportahan ang negosyo, gobyerno at edukasyon. Narito ang detalye. Sa isang makabagong pasilidad na may halagang halos 5 bilyong piso at lawak na 5,000 square meters, opisyal nang binuksan ng fiber internet provider na Converge ang kanilang pinakamalaking data center sa Angeles City nitong Biyernes, March 20. Ito na ang pinakamalaki sa 4 na data centers ng kumpanya sa bansa, kabilang ang nasa Caloocan, Pasig at Clark. The technology today is not just connectivity. We need to have an engine to able compute, to able store. This is the one we are inaugurating today. This is called Converge Sovereignty Cloud, to able hosted our data in country. We don't need to bring our data outside of the country, and we need to protect our data in country. Ayon sa CEO at co-founder ng Converge na si Dennis Uy, hindi lang fast internet ang layunin ng pasilidad. Magsisilbi rin itong sentro ng digital services para sa negosyo, gobyerno at maging sa edukasyon kasabay ng paghahanda ng bansa sa pag-usbong ng artificial intelligence. The young generation today, we need to make sure they are prepared. They are future ready. Pero kasunod ng pag-angat ng digital capacity, inaasahan din ang malaking pangangailangan sa enerhiya. Sa kasalukuyan, may kapasidad na 12 megawatts ang data center. But in the future, posibleng tumaas ang konsumo bunsod ng mas advanced na AI servers. Power is the king. Power is the future for the AI. That's why we need to build plan ahead. Sa susunod raw na 10 taon, tinatayang 10 beses ding tataas ang demand sa kuryente sa buong mundo dahil sa AI. Kaya, itinutulak na rin ang paggamit ng renewable at nuclear energy. Sa kabila nito, sinabi ng Department of Information and Communications Technology o DICT na ang paglulunsad ng data center ay sumisimbolo na capable na ang Pilipinas na palakasin ang sarili nitong digital infrastructure. Today, we are seeing something different. We are seeing a shift. Hindi na lang tayo humahabol po. We are beginning to build forward with intention, with scale, and with clear direction. Ang bagong data center, bahagi raw ng mas malaking plano ng Converge mula subsea cables, fiber network, hanggang satellite connectivity upang maabot ang mga remote area at tiyakin na walang Pilipinong may iwan sa digital economy. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Magkakaroon na ng alternatibong ruta ang mga motorista sa pagbubukas ng Santa Ines at Lubola Bypass Road sa Balacat City matapos madelay ng 6 na taon. Narito ang report. Matapos ang matagal panahong pagkakatenga, binuksan na sa mga motorista ang Santa Ines at Lubola Bypass Road sa Mabalacat City nitong Biyernes, March 20. Pinangunahan ni DPWH Secretary Vince Dizon ang ceremonial walkthrough sa naturang kalsada kasama si Pampanga Governor Lilia Pineda, Vice Governor Dennis Pineda, 1st District Representative Pogi Lazatin, Mayor Jill Aquino at ang City Council. May habang 1.2 kilometers ang bypass road at konektado sa dulong bahagi ng North Luzon Expressway o NLEX patungo sa Barangay Mangalit at Atlobola. Katapusan ng Enero nang magsagawa ng on-site inspection ng mga opisyal kasama si NLEX President Luis Reñon habang kalagitnaan ng Pebrero ng simula ng construction at natapos ng mas maaga kaysa inaasahang 2-month project completion. Ayon kay Dizon, 6 na taong naantala ang proyekto sa kabila ng maikli lamang ang bypass road. Hindi tayo dito para mag-celebrate o maging masaya. In fact, dapat nga mag-sorry tayo sa mga kababayan natin na ganito katagal na hindi natapos to. Pero finally, sa tulong ng LGU, sa tulong ng NLEX, ng private sector,
Wala pang 2 buwan, natapos na nila to. So, kasama ng DPWH. So, ano nga ngayon, minsan nga talaga, konting magasakit nga sa tao. Di ba? Titignan mo, bakit na kanyan? Dito, ang use nitong carrying to for the last 6 years, pambigat ng palay. Yun nga, di ba? Bakit naman gano'n? Ang daming ganito all over the country. So, yun ang utos ng Pangulo natin. Sabi niya, DPWH, pwede ba? Bago ka mag-isip ng mga bagong proyekto, tapusin mo muna yung mga hindi natatapos. Ibinahagi rin ng opisyal ang nakita niyang dahilan kung bakit matagal na delay ang Atlubola Bypass Road. I think ang naging problema dito is, una, hindi nag-uusap yung NLEX tsaka yung DPWH. Tapos yung LGU, hindi pinapakinggan ng DPWH. Totoo ba? Hindi pinapakinggan. Kaya nga yung Pangulo nagagalit eh. Kasi bakit? Dapat ang DPWH, since napakalayo naman niya, di ba gusto talagang mga problema sa pamilya. Kinakausap lagi yung mga governor natin, yung mga mayor natin. Di ba? Para malaman tayo, ano ba ang problema? Pero hindi. Pinabayaan na lang. Parang nakalimutan na. Tingin ko yun ang nangyari nila. Ayon naman kay Governor Pineda, nakatulong sana noon ng pamahalaang panlalawigan, lalo na sa mga issue na nakaapekto sa proyekto. Kasi talagang wala Wala kaming alam. Hindi namin alam ang mga project, hindi namin alam kung ilang taon ng pondo, makita na lang namin ginawa itong hostiligid. Kagaya dito, binigyan lang kami ng pagkakataon na i-negotiate yung right of way. Hindi tumagal ng ganito. Kaya lang close ang communication sa LG. Kaya nangyari. Pero ngayon, dahil nandito sa Secretary Base, nagpapasalamat kami lahat ng mga hindi natapos na project ng 5 taon, 6 na taon, 8 taon, 10 taon. Ngayon tinutuloy niya kasi kailangan talaga ng province of Pampanga. At syempre, hindi lang Pampanga, buong Pilipinas, talagang kailangan tapusin yung hindi tapos na project. At sa pagbubukas ng Atlubola Bypass Road, malaki raw ang magiging pakinabang nito sa mga motorista, negosyante at komunidad. Finally, for such a long time na medyo natenga itong location na to, and now it will be utilized and used for the Mabalacat City Atlubola Bypass Road for all the motorists going north using NLEX and vice versa. Ito po, very convenient to everyone, faster, safer, and efficient, no? It will definitely decongest our traffic po sa one of our busiest main roads po dito sa Mabalacat, which is the Mabalacat City Public Market intersection, no? That's San Francisco or Clark going to Santa Ines and vice versa. Pangalawa po, it will reduce your travel time, no? Syempre walang traffic, no? And it's very timely because of the global crisis. Makikita nyo naman ang taas ng mga fuels natin ngayon. It will save fuel consumption. Ang bagong bypass road ay makatutulong rin sa fuel savings dahil sa mas maayos na daloy at mas maikling ruta. Naisakatuparan ng project na ito sa pagtutulungan ng DPWH, Toll Regulatory Board, Metro Pacific Tollways Corporation, Philippine National Construction Corporation at ng Mabalacat City LGU. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Minsan mo na rin bang naisip kung papaano nakakapagpagamot ang mga mamamayan na nasa coastal areas? Sa Pampanga, isang floating clinic ang binuksan para magbigay serbisyong medikal sa mga nangangailangan. Para sa iba pang detalye, narito ang report. Para sa maraming residente sa coastal areas ng Pampanga, hindi madali ang magkasakit. Kailangan pang bumiyahe, kailangan pang magbangka bago makarating sa pinakamalapit na health center. Kaya nabuo ang konsepto ng floating clinic na kauna-unahan sa bansa. Ang pasilidad na mismo ang lalapit sa mga komunidad na hirap maabot. Ang proyekto ay pinangunahan ng Provincial Government of Pampanga sa pangunguna ni Governor Lilian Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda, kasama ang suporta ng mga kinatawan ng PhilHealth at Department of Health. Sa loob ng 112 square meter na pagamutan, matutugunan na ang basic health concerns. Pwedeng magpa-blood test, ECG, X-ray at ultrasound. Meron ding konsultasyon sa doktor, dental at eye check-up, pati minor procedures at libreng gamot sa ilalim ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program.
So, di ba, medyo mahirap po kasing mapuntahan yung mga coastal barangays natin. Actually, yun yung project po ni Nanay Pineda po, na nagpupunta sa mga coastal barangay, ang floating clinic. Ang ano po nila is para mapalapit yung services na instead yung mga tao, medyo mahirap po kasi silang pumunta dito sa atin. So, sila na po yung lumalapit po para po dun sa sa mga medical consultations nila. Malaking ginhawa umano ito, lalo na sa mga walang sapat na pamasahe o hirap bumiyahe. Actually, mas mapapadali po kasi mapalapit yung health services natin. So, madali doon sa mga tao natin kasi po, hindi na sila yung pupunta. Kasi yung iba ang nagiging problem po, di ba? Wala silang pamasahe, hirap silang magbabangka pa sila para pumunta. Yung ibang, sa amin po, yung mga coastals, since mas malapit sila sa ibang town sila nakakapunta. Unang nakinabang sa programa ang halos 200 residente sa Barangay Malusak sa Smuan. Dumalo rin sa inaugurasyon sina Sasmuan Mayor Catalina Cabrera, 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo at Nanay Party List Representative Florbel Yatco. Minsan, mahirap na i-access ng mga taga-coastal barangay ang healthcare services. Kasi minsan kaya magandang project ito para ilapit ang medical services sa mga nangangailangan. Kaya gusto ko rin namang pasalamatan ang Pampanga Capitol sa project na ito. Talagang nakatutok ako at si Governor Nanay, Vice Governor Delta at si Congresswoman GMA pagdating sa healthcare services para sa mga Kapampangan. May mga naka-assign na health workers sa bawat barangay para tutukan ang kalagayan ng mga pasyente para siguradong tuloy-tuloy ang gamutan kahit makaalis na ang floating clinic sa lugar. Meron tayong mga barangay health workers, lapitan ng mga kabalin natin kapag may kailangan silang healthcare assistance. Kasi mabilis lang din ngayon yung tayong rumisponde sa mga kabalin natin just in case kailangan nila ang emergency assistance. Meron tayong mga bangka at speedboat na pwedeng mag-pick up sa kanila at dalhin sa pinakamalapit na paggamutan. Iikot ang floating clinics sa iba pang coastal areas ng Pampanga at mananatili sa bawat lugar depende sa pangangailangan. Isel Fernando, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Isang matamis sa pag-asa ang inihahain para sa mga persons deprived of liberty sa BJMP San Fernando matapos silang mabigyan ng bagong kasanayan sa pagbe-bake ng DOST at Soroptimist International Pampanga. Narito ang balita. Isang bagong kasanayan ang ipinagkaloob sa mga persons deprived of liberty o PDL sa San Fernando District Jail bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Women's Month nitong Huwebes, March 19. Sa ilalim ito ng proyekto ng Department of Science and Technology o DOST Region 3 na Beyond Bars Empowering PDLs Through Baking Skills and Digital Literacy for Successful Reintegration. Katuwang ang Bureau of Jail Management and Penology o BJMP, Regional Office 3, at Soroptimist International Pampanga o SIP. Dito natutunan ng mga PDL kung paano gumawa ng veggie bread. Ayon sa DOST, layunin ng programa na palakasin ang rehabilitasyon ng mga PDL at magkaroon sila ng additional skills. Ang project natin, Baking Second Chances, kasi di ba paglabas ng mga PDLs, madalas nagkakaroon sila ng challenge on how they will adjust doon sa new world nila. Kasi maski paano nagstay sila dito sa loob, by the time na lumabas sila, in terms of livelihood, nagkakaroon sila ng problema. In terms of yung iangat ulit yung kanilang dignity, nagkakaroon sila ng mga adjustment. Ang tinitingnan natin, makakapasok
papasok sila sa mga bake shops or bakeries sa labas. Or yung usapan namin with Soroptimist International, yung partnership namin, sa naturuan sila sa sales strategy para maging sales agent sila ng bakery dito. Para magbenta sila ng mga breads na nagawa dito kapag nasa labas na sila. Ayon naman sa Soroptimist International Pampanga, hindi lang pansamantalang tulong ang hangad ng programa. Nais rin nilang magbigay ng long-term solution para sa mga PDL, lalo na sa aspeto ng pagkain at kabuhayan sa loob ng pasilidad. Tinututukan natin yung kakulangan ng pagkain dito sa pasilidad. Kasi alam naman natin lahat, it's not just a problem in the CSFP, BJMP facility, it's a problem of most BJMP facilities. The budget is limited. So we felt, despite the need for really supplementing their food, we deviated from the normal, giving of in-kind foods on an intermittent basis. Hindi mo man makayang gawing regular yun kasi mauubusan ka ng resources. So we said, we don't want to give the fish itself. We want to give them the knowledge to catch the fish. Samantala, binigyang diin ng BJMP na malaking tulong ang ganitong inisyatiba para maihanda ang mga PDL sa muling pagbabalik sa lipunan at matulungan ng kanilang mga pamilya kahit nasa loob ng piitan. Napaka-importante po na magkaroon po tayo ng mga ganitong programa, lalong-lalo na po dito po sa BJMP, na nabibigyan po ng pagkakataon po ang ating mga kapatid na PDL upang ma-enhance yung kanilang skills, sapagkat ito po yung makakatulong po sa kanilang pamilya na kahit nandito po sila sa loob po ng mga rehas po natin ay makakapagbigay sila ng suporta sa mga kanilang mga pamilya. Makakapagpadala sila ng mga konting tulong kahit nasa loob po sila dito sa loob sila ng BJMP ay may kakayahan silang makapagbigay ng tulong o suporta sa kanilang pamilya na nasa labas po ng piitan na ito po. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. May bagong pasilidad ang lokal na pamahalaan ng Santa Ana na maghahatid ng libreng konsultasyon, lab test at gamot sa mamamayan bukod pa sa Animal Bites Treatment Center. Narito ang report. Binuksan na sa publiko ang Santa Ana Primary Care Facility and Animal Bite Center sa bayan ng Santa Ana, Pampanga nitong March 23. Hatid ng bagong pasilidad ang libreng laboratory and consultation services, gayon din ang bakuna kontra rabies na malaking tulong sa mga residenteng kulang o walang akses sa serbisyong pangkalusugan. Ayon kay Santa Ana Mayor Dinan Labung, marami sa mga residente ang napipilitang ipagpaliban o hindi na magpakonsulta dahil sa kakapusan sa pera, dahil mas inuuna ang pang-araw-araw na pangangailangan kaysa kalusugan. Bunsod nito, isinulong ang pagtatayo ng Municipal Clinic at Animal Bite Center upang makapagbigay ng abot-kaya at libreng serbisyong medikal. Kumpletong facility sa medical personnel, makabagong laboratory equipment at may sarili ring botika. Bukas ang kanilang laboratory at consultation services mula Martes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 11 ng umaga, habang ang Animal Bite Treatment Center ay bukas mula Lunes hanggang Biyernes, alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Matatagpuan ang dalawang pasilidad sa loob ng municipal compound sa Barangay San Juan. Samantala, patuloy naman ang konstruksyon ng bagong urgent care and ambulatory service center ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital na inaasahang magpapalakas palalo ng serbisyong pangkalusugan sa bayan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Ibinahagi ng isang espesyalista na mahalagang mapanatili ang pisikal at mental na kalusugan ng kababaihan para sa kanyang kabuuang kalakasan sa pulong balitaan ng KBP Pampanga. Alamin ang buong detalye sa report na ito. Sumentro sa physical at mental health ng mga kababaihan ang kapihan at balitaan ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga nitong March 24 sa Green Manor, City of San Fernando, Pampanga. Panauhing pandangal si Dr. Tosca Camille Sabert Giao, Assistant Medical Director ng Rafael Lazatin Memorial Medical Center sa Angeles City,
sa ikalawang pagtitipon ng grupo ngayong taon. Ayon sa espesyalista, nakakaalarma na ang tumataas sa kaso ng teenage pregnancy na may malaking epekto sa kalusugan ng mga kabataang kababaihan. Well, based on our Philippine statistics, we're already experiencing 40% of our 16-year-old teenage pregnancies, getting into their first pregnancy delivered. And what does this warning tells us, Number one, it's a risk factor to develop cervical cancer in the future. Number two, it gives depression as a mental health condition and anxiety, number two, for these children, for these teenage ones. And number three, there are so many physical complications if this teenage pregnancy jump into pregnancy, labor, and delivery. Makatutulong daw kung magsisimula sa loob ng tahanan ang wastong pagtuturo upang mabawasan ang ganitong mga kaso. What I can always suggest is to have a culture of understanding within the home. Kasi everything that the child learns starts at our home. So be the perfect educator. Be the perfect model to your child. Be the perfect influencer to your child, You have to show a culture of understanding, non-judgmental, open, of course, loving to your own child. And once you have that open relationship with your child, I am very sure that your child, of course, will have a good heart to listen, to believe, and to acknowledge. Dagdag ni Giao, mahalaga ring pangalagaan ng mental health para matiyak ang pangkabuoang kalusugan ng isang individual. Sabi nga po ni World Health Organization, health is defined as a complete mental, physical, emotional, social well-being without an absence of any disease or infirmity. Ipagsabihin po na ang pangkalusugan ay kasing halaga ng pangkaisipan. So we give so much value to both, to all aspects of our being. Kasi yun po ang total health. At sa totoo lang po, ang nagko-control po ng ating bodily functions comes from our brain, which is our mind. The mind controls everything. Kung kayo po'y may anxiety, kung kayo po'y nasa stress, kung napapansin ninyo, nagkaka-conversion disorder, nagtatai ka, nagsusuka ka, nagmamanifest po yun bodily. Hindi ko po sinasabi na dapat mas powerful ang mind, but they go in both ways. Kaugnay niyan, ibinahagi ni Giao na may pasilidad ang Rafael Lazatino Memorial Medical Center kung saan maaring magpakonsulta para sa mental health ng walang bayad. Naipagmamalaki po namin na ang ospital namin kahit level 1 ay naglunsad ng mental health clinic. PhilHealth accredited po yon, libre po na konsulta because pinibigyan po naming halaga ng kaisipan nga po ay kasing halaga ng katawan. Sa huli, hinikayat niya ang mga kapwa kababaihan na maging bukas sa paghingi ng tulong para mapanatili ang maayos na kalagayang pangkaisipan. So, lagi ko pong sinasabi na hindi madali na magsabi ng iyong nararamdaman, especially stress, personal, sa buhay. Pero kami po bilang healthcare provider, me as a woman, we acknowledge that by mere listening, may makikinig lang sa'yo without any judgment. That's already a part of the healing process ng isang kababaihan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Good news para sa mga motorista dahil ang Laos Auto Group at Omoda Injecu tandem na sa paghahatid ng tipid sa gasolina ng mga sakyan. Narito ang report. Isinapormal na ang partnership ng Laos Auto Group at Omoda Injecu Motor Philippines kasunod ng kanilang paglagda ng Memorandum of Agreement o MOA nitong Lunes, March 23.
Pinangunahan ni Paul A. Laos, presidente ng Laos Group of Companies o LGC, at Lisette Laos Velasco, chairman at CEO, ang pagpirma ng kasunduan. Dumalo rin sa signing ang kanilang mga kapatid na sina Dior, Carissa at Adrian Levy Laos, na ang presensya ay nagpapakita ng matibay na pagkakaisa at suporta sa pagpapalawak ng kanilang automotive ventures. Sa panig naman ng Omoda and Jayco, present sina President Chunho at Country Director na si Mark Zhang upang pagtibayin ang kolaborasyon. Ayon kay Zhang, nakikita nila ang Laos Group bilang isang matibay na katuwang para sa long-term expansion nila sa bansa. That's very simple too, because we are looking for the partnership with a big group. So all the partnership and all the cooperation with the Laos Group is based on the both benefit with each other, and we're looking for the long-term partnership. So I think for this kind of area, we are looking for the future with the Laos Group, which can handle more and more dealers for Omoda and Jayco, and we are looking for that Laos Group can be our first sales leader group in the Philippine market. Kumpiyansa rin daw sila sa kakayahan ng Laos Group pagdating sa sales at after-sales services. Actually, I never doubt about the ability and capability of the Laos Group, especially for the sales and after-sales part. As you can see, that the whole facility is so big, and this is just like a playground, something like that. So as you can see, it's a automotive market here. Para naman kay Lisette Laos Velasco, chairman at CEO ng LGC, consumers daw ang higit na makikinabang sa partnership dahil magkakaroon sila ng mas malawak na pagpipilian ng sasakyan sa merkado. Ang panalo dito actually ang consumer, because the consumer now has so many choices. With what is happening around the globe, syempre at least meron tayong may offer sa lahat, no? That's why nga ang tagline ng Laos Group, we have the right car for you. So regardless kung ano hinahanap mo, you're looking for high-end, mid-range, something more affordable, we make sure that we have it in our portfolio. So yung pagpasok ng Omoda Jayco sa Laos Group is definitely a game changer because it brings in a line that is value for money, and we're quite excited, and they are energy efficient. Dagdag pa niya, hindi lamang sa pagbebenta nagtatapos ang kanilang responsibilidad, kundi pati sa pangmatagalang serbisyo sa mga kliyente. And we will continue to serve the market whatever they choose, diba? And at the same time, we're not just here to actually promote the products, but rather make sure that we cover the service and the maintenance of these vehicles. Kasi ang responsibilidad namin hindi naman natatapos sa pag-deliver ng sasakyan, no? Nag-uumpisa pa lang actually ang relationship ng Laos Group sa mga customers. Matapos ang pirmahan, highlight din ng event ang pasilip sa Omoda J5 at J7 na nakatakdang i-launch officially sa darating na Abril. The Jayco J5 HEV will use the turbocharged engine, which is 1.5 liter turbocharged engine, can produce like around 200 horsepower, and combined with our SHS super hybrid system, which can make the J5 accelerate from 0 to 100 kilometers per hour just in 7.9 seconds. So which is the best performance compared to this kind of the price and competitive with their competitors. Kaugnay niyan, hinihikayat ng Laos Group ang publiko na personal na makita at subukan ang kanilang mga sasakyan sa Clark. I invite the public to visit us here in Clark, Omoda Jayco. If you've not seen the products, I encourage you to see them here. The vehicles are nice, they are value for money, and lalo na sa panahon ngayon na kailangan natin ng mobility that can bring us to more places without actually hurting the wallet, then they should come and visit Omoda Jayco here in Clark. Rainiela Tugay, CLTV 36 News.
At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa X at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official, at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 na cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.